na ang ating photo squash. Wow! I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we want. Hello guys, welcome back. So ngayon magluluto tayo ng puto squash na just steam only. Okay guys, stay tuned. So ito guys, ang una natin gagawin, mag-boil tayo ng squash para palambutin ang squash. So mga 5 minutes lang guys nalutuin hanggang sa malambot ang squash para madaliing i-smash natin mamaya gamit ng pork lang, pork spoon. Yan, tapan natin guys. So ngayon na guys, ito na ang ating pinapulong squash. I-mash na natin gamit ng pork. Ayan, fork. Ayan. Ganyan lang po guys ang pag-smash dito sa kalabasa para sa ating gagawin na puto squash. Puto squash, easy to make. Ayan po ang ating title. Yan, ganito lang guys ang paggawa ng puto squash, easy to make. Ayan, how to make puto squash. Ayan, ganito lang guys ang ating gagawin na recipe for today. Puto squash. Ayan, ganyan lang po guys. Ismasin natin hanggang sa very fine. Ayan. Tapos iset aside natin. So ito guys ang ating corn flour, mga sa 10 spoon. Gagawin na, tapos yan 1 spoon na salt, saka 2 spoon na milk powder, sugar 3 spoon, saka baking soda 1 spoon. Ayan. Pag halo-haloin natin lahat mga dry ingredients. Ayan po guys ang ating gagawin. Ihalo-halo natin lahat ang mga ito para sa ganun ay mas maganda. Ayan ang milk powder. Ayan na. Halo-halo natin ang milk powder. Ayan. Yan naman ang baking powder. Ayan. Ganyan lang guys. Halo-halo lang guys. Ganyan ang ating gagawin para mas smooth ang ating gagawin na puto squash. Ayan. Yan naman ang asukal. Ayan. Asukal na white. 2 spoon lang po guys. Sinilagay ko ang asukal. Halo-halo lang guys. Mix lang. Mix lang. Para mas maganda. Ganyan lang po guys ang ating gagawin. Ayan ang asin, salt. Ayan. Asin ay salt. Ayan. Ang salt. Tapos halo-halo lang. Ganyan lang po guys ang paggawa ng puto squash. Actually, this is my first time na gagawin ito. Sana ma-perfect natin. Ayan. Ganyan lang po guys. So isunod na natin ang mga liquid na ingredients. Ayan, mga liquid. Ayan ito, egg, butter na na-melted, egg na nabatil, saka milk, evaporated na milk, at saka konting water. Ayan ang mga liquid na ingredients. Saka yan na ang squash natin. Ayan. Ito guys ay
evaporated. Pwede rin yung condensed. Pero ngayon, evap ang aking inilagay. Try ko lang kung anong lookout ng evap. Yan naman ay egg. Ayan, ang ating egg. Ayan, halo-halo lang guys. Ganyan lang po guys, halo-halo lang. Ito naman ay yung na-melted na butter. Yan, ang melted butter. Yan, halo-halo lang guys. Para mas magandang tingnan ang ating gagawin. Squash puto. Yan, ganyan lang guys. Halo-haloin lang ng maigi. Ganyan lang, halo-halo lang hanggang sa magiging is very smooth. Yan, ganyan lang po guys ang ating gagawin. Yan, lagay na natin ang squash para maihalo na rin lahat ng ating ingredients. Yan, ang ating squash, kalabasa. Ihalo natin para mix na ang ating kalabasa sa mga ingredients. Ayan. Ganyan lang. Ganito lang guys. Ganyan lang. Halo-halo lang guys hanggang sa very smooth. So, shout out sa mga nanonood sa ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga magigiting na taga-panood ko, maraming salamat po. Ganyan po guys. Tsaga lang natin guys na ihalo hanggang sa mawala yung puti-puti niyan. Yung corn flour yan. So, mix lang natin guys. Tsaga lang guys ang paghalo hanggang sa very smooth lang yan guys. O, ito na. Medyo maganda-ganda na ang ating gagawin na squash puto. Mamaya ay i-steam na natin ang puto na ating ginawa. So, mga 30 minutes lang guys ang pagluto nito. So, ayan guys, medyo maganda-ganda ng tingnan. Wala na yung mga puti-puti. Ayan. Ganyan lang, tsaga lang guys ang paghalo hanggang sa mawala lahat yung mga corn flour na namuumuo kanina. Medyo wala na. Ayan. Halo-halo lang guys. Ganyan lang. Hanggang sa very smooth na. Ayan, ganyan. Tapos, lagay na natin dito sa ating pag-steaman. Yan. Bale, dalawang plate ang gagawin ko kasi dalawa po kami dito. Kaya dalawang plate ang ating gagawin. Ayan. Ayan na guys. So, ready to steam na ang ating squash puto. Ayan. I-steam natin guys ng 30 minutes. So ready na natin ang ating steaman. Ayan. Para ilagay natin ang ating squash sa pag-steaman na ng paglutuan na natin. Ayan. Eto na guys. Ayan, nilagay ko na dito sa palayok. Sa palayok ko lang i-steam ito guys. Very simple. Ayan. Lagyan nyo ng tubig. Tapos ito. Lagyan nyo rin ng paglagyan. Yan. Mga 30 minutes lang guys. Ang luto niyan. Yan. Nalagay na. Tapos takpan nyo. At hintayin nyo hanggang sa maluto na ang ating wow! Ang ganda. So, medyo kulang pa guys. Lutuin pa natin mga 5 minutes para medyo luto-luto din. Ayan na guys. Ang ating pumpkin
puto pumpkin. Ayan, lutong-luto na. Talagang lutong-luto na to. Ayan na. Medyo brownish na ang ating puto. Ayan, parang cake. Wow, cake na cake. Puto, cake pa. Ayan na guys, dalawang aking linuto kasi dalawa po kami dito, kaya ito. Ayan. Galing. Ang galing-galing. Ayan guys, ang ating puto squash o cake squash. Ayan ang ating linuto. Tikman na natin. Ayan, ayan. Mag-slice tayo at titikman natin kung anong lasa ang ating ginawang puto squash. Wow! Sarap! Sarap ang kulay. Sarap ang sa tingin pa lang sarap na. Sarap na sarap. Sana nga masarap. Natin guys. Ayan guys, ang ating puto. So guys, hanggang sa muli, maraming salamat sa lahat na nanood sa akin. At sana nagustuhan nyo at nag-enjoy kayo sa aking recipe for today. Puto squash. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye! Babu!